May muot bagi ko ning carding sige. Wa gid siya. Kanang lagi na siya kanang mga staff ba nga ma-surprise gyapon ka. Well, but never cease to surprise me ba? Sugaw ka wala. Kulata mo na. Kano sa gabi pa siya di ana sa siya. Padong tindahan. Padong tindahan? Oh, di ba na mas likod na lingkod. Aw, oh. Aw. Pastila nalagyan din mo Cardex. Diyan yung sa mga. Sabi na pa, patulan na ni mo. Oh. Buang na. Oh, niya na gan. Pastos. Bastos mo dahan na. Ay. Basta. Mayroon tagkuan, dako kay bungkag yan dagan dyan sila kana kay patol ko yung sagdi gamay ra